Hi guys! Welcome back to my channel. So, umpisahan ko na tong Shopee na to. And ito yung mga worth it Shopee purchase ko nung February. This February na pwede ding mabili this coming March 3. So, I'll do my best na ma-upload siya before March 3. Okay, so start ko na lang sa clothes and underneath. Yung mga niliuse natin dress, ganyan. So, start ko dito sa dress na to. Yan, meron siyang puff sleeves siya. Pero, nakuha ko to ng sale. So, yung original price nito is 543 pero nakuha ko siya ng 299 pesos. Kasi sale nga siya noon. Tapos, meron siyang ganito dyan. Yan. It depends sa'yo kung gano'n mo siya kagustong naka-crumpled. And then, meron siyang ganyan sa loob. Yan. Ito yung adjustan niya. So, ikaw yung makakontrol mo kung gaano siya kaganon. Yan. And then, ganyan lang yung baba niya. And then, yung long sleeve siya. Tapos yung sleeves niya sa huli is nandito. Ipapakita ko sa inyo sa try-on. Kasi halter top. I got this for 79 pesos. Meron din akong colorway dito and nahal ko na ata siya before. So, pangalawang purchase ko nito. Lavender yung color niya. And then, ang kapal talaga ng tela niya. Kahit anong color ng bra mo sa loob, hindi siya makikita. And make sure lang din na seamless yung bra mo para hindi siya nakaangat. Pero super ganda nito. Okay. And, ito, baby tees na medium. Super crop top nito. And ang ganito, pag baggy pants yung suot mo. Kaya ako rin siya binili. Di ko pa siya nasusuot. Siguro, suotin ko siya pag umuwi akong lagi. So, sa underneath, bumili ako ng seamless, strapless bra. So, bumili ako ng dalawa. This black is cup A and this is cup B. So, isa lang yung form ng bra nila. Nagkakatalo lang talaga sa cup. And then, ayan. Meron na siyang kasamang ganito. So, ikaw na lang mag-a-adjust dyan sa likod kung anong gusto mo ba. So, yung brand. Super ganda nito, guys. And, may times kasi na parang hindi tayo comfortable magsuot ng nipple tape. So, ito yung sagot doon kung hindi tayo komfortable. And then, may kasama siyang ganito. And then, meron din siyang kasamang this is for the black one. Ito, may kasama siyang clear na ganyan. So, yan. Pag naka-backless ka, kita yung likod, pwede mo ito gamitin. And then, seamless, strapless bra. And then, super ganda nito. Cycling siya. Siguro nga, kung makapal yung tela nito, pwede mo siyang gamitin biker shorts. So, ito siya. Tapos may camerot siya sa ilalim, sa kipay banda. So, yan. And sobrang seamless nito. Ayoko talaga sa cycling is, lahat ng cycling ko, nagro-roll up siya. So, kapag nakadress ako or fitted na palda, high best, kitang-kita na nag-roll na yung ano ko dyan, yung cycling ko. So, ito, isa lang yung binili ko at pinagsisisihan ko na isa lang. So, dapat pala dinamihan ko yung bili ko ng ganito. So, bibili pa ako ng ganito kasi super, duper ganda niya. Medyo manipis siya kasi pang underneath lang siguro to. Pero sana magkaroon sila ng parang biker shorts na ito kasi ang ganda ng fitting niya. So, ang bilis lang nito na ship. Siguro mga 3 days. 2 days nakuha ko na siya. So, ito siya. May nakabox ko siya. Nagamit ko na to once. I'm size 6. So, yan. Naalikulan ko naman na to. Pero makalikabok pa rin. So, ito siya.
Super cute. And then, 1 inch lang yung heels niya kasi hindi ako mapakali sa ano eh. Super cute nito. Itatryan ko to para makita niyo kung gaano siya kaganda. And super affordable lang nito. Tipid naman ako sa shipping kasi gumamit ako ng Shopee Pay. And then sale pa nun. So may discount ako sa shipping nitong sandals na to. Pag ganito siya eh. Wait lang. Diba? Parang ito yung pinakamurang nakita ko na super ganda na quality. Parang pang mall yung quality niya kasi look. Ganda niya, diba? Kumalang ako ng slippers na para sa akin. At ilang beses ko na ito nagamit. Ang dumi-dumi niya na. So, ayun siya. Super mura lang nito and super cute din. Kasi lately, nahihilig na ako sa mga pants. And hindi na ako masyadong nagsho-shoes. Kasi ang init sa paa. So, ito. Yan. So, fake lang yung keme dyan siya. Pero sobrang affordable lang nito and mabigat siya ng konti. So, yan. Super ganda lang yan. Ito ang slippers na to. Nagkala ko sa mga birthday. So, alamin niyo na lang yung mga size. Accurate naman yung sizes nila doon. Pero akala ko, leather to. Pero goma siya. Ano ba? Goma pa tawag doon? Basta hindi siya leather. So, yan. And plastic. Pero, hindi naman siyang cute. So, yan. Gift ko lang to. And then, kinuhaan ko lang din si Lolo tsaka si Papa ng chinelas na pangbahay. Yan. Okay. Parang yung size talaga nito. Gusto ko rin ng ganito, pero ang lalaki ng size nila. So, this is 38 and 39 kay Lolo. Ayan. Super ganda. And ang gaan niya. Ang ganda nito. And then, ang lambot niya rin pag suot. Kasi try ko to. Pero malaki talaga siya. So, this is 38. Yung color niya is yellow. And this is for my Lolo. And then, kinuhaan ko din si Papa ng color black. Sana kasya ko sa kanila. Ang size ni Papa is 40 to 41. So, ayan. Black lang. Super cute din. Ang comfy niya. Sana magustuhan nila. Malaki na kayo naman. So, ayan. Black. Then, perfect, Senka perfect weave. So, mag-1 month ko na ito na ginagamit. And then, nagka-pimples ako kasi gumamit ako nung serum ng eye white. Hindi ko alam kung magkakaroon ako or dahil sa kanya kaya ako nagka-pimples. Pero nung ginagamit ko to, hindi ako nagka-pimples. Ngayon lang ulit. And then, bumili din ako ng lip tint. Ay, mali. Hindi ito yun. So, yung pinakita ko kanina is yun talaga yung lip tint na ginagamit ko. Pero ito, more on orange siya and ang bright ng orange niya. Ganyan. So, pero gamitin na lang din natin. Paghahaluin ko na lang siguro. Pero maganda naman siya. Nakakaputi naman. And, I got this din sa Angel Holic na kinuhaan ko ng lip tint. Kung mapapanood nyo yung Shopee haul ko nung 2019. Doon ko to nakuha. Doon sa shop na yun. Pero out of stock na sila. Nung gusto ko na shade. Tapos kumuha lang din ako nitong Vaseline Advanced Healing. So, yan. Ito yung ginagamit ko na lip balm ngayon. So far, so good. Pero mas bet ko pa din yung color pink na lip balm nila na nakalagay sa jar na maliit. Pero ito, tatapusin kong bumili to. Okay, bumili din pala ako ng power bank. Buy one, take one to. Okay, din yung isa. So, around 600 to. Dalawa na yun. And then, yung brand nito is Becker power bank. 10,000 mAh. Hindi ko siya alam basahin. Kung ano ba yung mAhs na yan. mAh na yan. So, kumala ako ng black. Yan. Super dami kong na-charge dito.
Kasi yung isa kong phone, hindi na siya nag-charge sa charger. So, dito ko siya charge and super convenient niya dalhin sa mga travel, sa work, kasi maliit lang siya. And then, meron na rin siyang kasamang ganito. So, yan. Super sulit nito. Kung bibili kayo ng power bank, doon na lang kayo bumili sa Vegger na brand kasi sobrang secure pag na-receive mo yung power bank na to. And then, bumili din ako ng portable, rechargeable battery juice blender. So, yan. Okay. Green yung kinuha ko. Yan. Green yung kinuha ko. And, nagamit ko na to. Nag-ano ko ng banana. And, super ganda guys. Hinugasan ko na siya. So, di ko pa siya ulit nagagamit. And, na-charge siya ata ito. Yun na. Ang lakas niya. And, siguro 2 hours ko to chinarge. And, hanggang ngayon hindi pa rin siya lobat. Ilang araw na to simula nung binili ko. And, last na chinarge ko. So, yan siya. Meron siyang filter dito. You know, may filter siya. And kasing laki lang siya ng tumbler. So, kahit saan ka pumuntang lugar, charge mo lang siya. Tapos shake ka lang. Pwede ka na nga rin uminom dito. Pwede na. So, yan. Sobrang convenient ito. And siguro, pag lalagyan mo lang siya ng yellow, i-break mo na lang yung yellow. Then, may kasama din siyang charger na ganite. So, yan. Sobrang convenient. Shopee purchase. Accessories. Nakinuha ko. Ito, LS & Co. Surely. Yan. Kumuha lang ako sa kanila ng... So, nakalagay siya sa ganito. Pero, lagi ko siya nagagamit. And hindi siya nangingitin. Gold lang siya na ganito. Wait lang, nag-gold. Gold lang siya na ganyan. Airplane. Pangarap ko sa mga flight attendant. So, airplane lang siya na ganyan. And, almost magwa 1 month ko na itong ginagamit sa... nung na-receive ko siya. So, and, magwa 1 month na itong kwintas na to. And, hindi pa rin siya nangingitim. So, kung bibili kayo ng accessories, dito na lang sa shop na to. Kasi sobrang ganda. Bumili lang din ako ng ganito. Sobrang convenient nito para sa akin. So, isang set na ganyan. So, meron na siyang nail cutter sa paa, nail cutter sa kamay. And then, etong nail cutter na to is pantanggal ata ng mga dumi-dumi. And then, meron siyang gunting. Siguro parang yung gunting na to is sa kilay kapag yung may mga lumalagpas-lagpas. Tapos, itong nipper na to is, ano ba to? Pusher na to is hindi yan dyan kasama. Napasama lang dyan sa lalagyan. So, may ganito siya. Hindi ko to alam gamitin. And then, ito yung pang kiss-kiss. Hindi ko rin alam yung tawag. Tapos, mga pantanggal daw to ng whiteheads and blackheads. Chani, and then pantutuloy. Yung pantutuloy dyan yung sobrang convenient sa lahat. And then, yung nail cutter. Kasi, sobrang hilig namin mag-nail cutter. So, yeah. And ang ganda nung lalagyan niya, sis. Then, last na tayo. Bumili lang ako nitong Lipton na green tea. Kasi, ang bloated ng tiyan ko. And hindi ko pa rin siya naiinom until now. Siguro next one ko na siya uumpisahan inumin. Tingnan natin kung ano yung mangyayari sa buhay ko dito. Kung liliit ba yung tiyan ko. Okay, so, thank you for watching, guys. That's it lang for this video. And sana naka-help kapag bibili kayo. Para kasi ang hirap ngayon mag-list kapag wala pang review or hindi pa maganda yung product or ikaw pa lang bibili. Kasi pag nagbasa ka ng ratings, halo-halo, may nakakatanggap na hindi okay, meron no okay. So, yun lang. Daldal ko. Don't forget to like, click the notification bell and subscribe to my channel. Thank you. Bye!